10% na sa indicator na kailangan i-change oil. So bukas pupunta ako rito para i-change. Si Bossing dito sa ating project dito sa North, sa PVC board. So hindi na siya inaanay, hindi na siya babasa, waterproof na rin po siya. Ano rin siya, no? Fireproof. Fireproof na rin po siya, mga boss. Malaki yung mas okay yung sa kanyang mga boss. Well, cut yan. Ano yung pinahid din niya sa patumihan? Hoy, break time na kayo. Ay, ano na, tama na yan. Let's go. Meron naman na tayong tent. Ayan, pag hindi tayo komportable. Hello, good morning. Good morning po sa inyo lahat, mga boss. So andito nga pala tayo sa Ford Tarlac. Ayan o. So 98,166. So kailangan ko na rin mag-isandan na kasi. So marami nang kailangan palitan dito. Gear oil, transmission oil, tapos yung timing belt, tapos PMS na rin kasi magte 10,000 kilometers na rin. Tapos lumalabas na rin yung change oil niya na kailangan ng yung indicator na niya na kailangan na i-change oil, itong si Mack Ranger. So ngayon nagpakuta ko kahapon dito kung magkano yung mga gastos ko. Nasa 70,000 o lahat. Yun po yung mga gastos ko ngayon. Ngayon tumawad ako. So may discount na 10%, nasa 6. Magkano yun? 10% nasa magkano yun? Nakakalimutan, 10%. Parang mababawasan lang ng mga boss. Nasa 60 plus na lang daw. So marami pa. So natin ngayon, kausapin po natin yung dito, yung sa maintenance. Tapos kailangan ko daw na mag-down para sa materials. Sa kanila i-schedule kung kailan nila gagawin si Mack Ranger. So ayun, tara, punta tayo sa loob. Kausapin natin si Sir Pag. A few moments later. Okay, so ito yung 50%, nasa 29,000. So 29,000 yung dinaw natin dito para sa materials. Pag dumating na yung materials, saka na lang po natin saka po nila i-schedule. Ngayon bukas kasi may lumalabas na warning sa natin, oil indicator na kailangan i-change oil. So bukas pupunta ako rito para i-change oil ko na, ipagawa ko na yung dapat ipagawa, PMS tsaka change oil. So nasa 63,200 yata yung babayaran natin ang total. So papauna ko na bukas yung iba. Okay, so tara na. Let's go. Balik po tayo bukas dito. 2,000 years later. Ayun Hello, kamusta kayo lahat dyan, mga Kamacho Woodworks, naligaw yata ako. Ibang channel to, Mac Lagunilla. Alright, shoutout sa inyo lahat dyan. Naligaw ako sa channel niya kasi naligaw siya dito sa site namin, Naligaw ako dito sa site Boss Amateur. Pumasyal si Bossing dito sa ating project dito sa North,
sa ano nga lugar? Ordaneta, Pangasinan. Shoutout sa inyo lahat dyan, no? Alright. Nakakita nyo mga boss, oh. Dito yung natin, idol natin. Yung mga kabinet na na ginagawa natin. Ito yung isang pinapanood natin, content creator, isang tawag doon sa influencer. Yan. So dito yung project niya mga boss, oh. Ayan, oh. Di ba? So pagpasyal ko dito, ayan, nagkaroon na naman ako ng idea mga boss. Ito mga na to, mga PVC board. So hindi na siya inaanay, hindi na siya nababasa, waterproof na rin po siya. Rin siya, no? Fireproof. Yes. Oh, fireproof na rin po siya mga boss. So ang ganda ng kinalabasan. Sana magawa rin natin ito mga boss sa mga project natin. So may kamahalan lang kasi ito itong PVC board. Alam din yan. Di ba boss? Yung PVC board na materyales, di ba? Isa sa pinakamataas na materyales. Pero pang forever naman. Pero forever. PVC board na, hindi na inaanay, hindi na nabubulok. Yan ang maganda rito. Kaya ayun, timing naman, PVC board yung gamit na ni Matthew Woodworks. Ayan. Ganda. Yung ba lang kinalabas sa mga boss. So, bisitahin niyo po yung kanyang channel. Matthew Woodworks sa Facebook, saka sa YouTube. So, andun po yung mga projects niya. Sa mga gusto magpagawa rin, ayan, lalo na yung dyan sa mga sa Cavite, Las Piñas. Meron sa atin na naging taga Las Piñas yata yun. Tatlong TV console yata yung papagawa niya. So, ayun, pwede niyo siyang kontakin. Ayan. O, kahit saan naman siya, pwede. Nakakahalayo pa nga siya sa Saan? Kahit saan. Oo, kahit saan. Kahit sa Mindanao pa. Pwede. Ayan mga boss. Bossing, no? Di kami nabitin kami sa kwentuhan. Yung ni Bossing, monster ni Bossing. Parehas pala kami ng pero mas maangas yung kanya. Malaki yung gulong. Alright. Mas okay yung sa kanya mga boss. Well track. Bossing, 4x4 yan. Time. Okay, so ayan mga boss, dito tayo sa bahay ni Matthew Woodworks. Ang laki. Hindi ko bahay to. Ay, hindi ba? Sa kliyente. Bahay pala ito sa site, sa project niya. Ayan. Dito sa Ordaneta, Pangasinan. Ayan, shoutout sa may-ari ng bahay na to mga boss. Ayan. Siyempre, ayan, nasa mabuting kamay po kayo. Nandito kayo sa kay Matthew Woodworks. Ayan. Maraming salamat boss. Okay, nice meeting Okay. you. So, laro na mga boss. A few moments later. Okay, so ayun mga boss. So, nandito tayo sa Alcala, Pangasinan project. Ayan, shoutout kay Sir Raymando Fiesta, tsaka kay Ma'am Marites Fiesta. Okay. So deliver lang po natin yung ilaw dito. Ilaw nila napupunta dito sa may project natin. So tara, baba muna tayo. Ayan, maraming salamat ka pala kay paring kay boss Matthew Woodworks. Maraming salamat sa pag-accept sa pagbisita natin sa kanyang project. So na yung mga kasama natin. Baka muna natin ito pa yung ilaw. So big light. So tatlong center light na lang, di ko maabot. Ayun. Tapos panel light tsaka panel light tsaka pin light na square, tricolor po yan. Daylight tsaka white tsaka warm white. Okay, tawagin natin mga tropa. Meron kayo babatin? Konti lang to, konti lang. Kahit dalawa lang.
kayang tatlo yan. Okay. Okay. So ayan. So update po natin yung project natin dito. Sarado na dyan. Sige. Ha? Ay, mabuti kung ganun, para iwas tayo sa kalat. So kailangan pa ng dalawang ganito mga boss. So tinawag sa akin ni Sir Raymond Fiesta, yung may-ari ng bahay dito. Good afternoon, sir. So dapat 5 pala yung kinuha ko. So 3 lang po to. Di bali, matagal-tagal pa naman tayo rito. Makakakuha pa tayo yan. So hindi naman madali yan. Okay, so ayan, pintura na sila rito. Kisamin natin. Okay. Ano to pinahid ninyo? Ano yung pinahid ninyo sa nag-primer pa kayo doon sa kornisa? Hindi naman. Ano, semi-gloss na yan? Okay. So ayan, ito na, nakapagpintura na tayo rito. Palitan mo yung ilaw ng yung violet, gawin mong blue. Yun, yung blue, kulay blue. May problema pala po eh. Bakit? Try nga natin. Yan. Uy, may problema nga. Patanggal mo pagpunta si Edwin dito. Tapos palitan na natin, ibalik ko doon. Okay, tanggalin mo na kaya ngayon. Pwede. Madali lang tanggalin yan eh. Sige. Ayan may problema doon sa banda ron. Palitan natin yan. So wala namang problema sa yan. Palitan natin to. So yun, may tama lang doon. At least may tama, wala nang mali. Okay. So dito, haspian pa po natin yan. Haspian po natin. Tapos yung mga kulay ng kornisa natin dito, puro semi-gloss na white. Yan. Okay, tapos dito, PVC board. PVC board. PVC ceiling, yung ilalagay natin dito. Andiyan na po yung materials. Ganda ng cabinet din nila dito. Parang doon kay sa binanta natin kanina. PVC. So ito, nakapagmasilya na po. Nakapagpintura na tayo rito. Kaya lang, may i-retouch pa po tayo. Makikita niyo yan. May mga ni-retouch tayo dyan. So nilatagan din natin dito para hindi madumihan. Lalo na itong mga ito. Tama. So pinabalot ko talaga yan para hindi madumihan. Okay na. Timpla ka ng kape, July. Ay, mamaya. Sige, anin mo muna yan. Nawala na naman. Nawala? Nagluloko nga daw yan. Ano nangyari dun? Nagluloko Nawala na naman siya. Okay na naman. Ano nangyari dun? Sabihin ko kaya, Abi. Sige nga, nasan ba yung switch niyan? Baka doon lang sa connection kaya yan? Nasaan mo yan? Ayan na. Yan. Ayan. Ayan. Teka, ano mo lang meron talaga. Yun Kumukurap. Kumukurap. Dapat hindi kukurap yan. Iba rin yung kulay niya, di ba? Nag-iiba. Palitan na lang. Palitan yan. Palitan natin yan. Kaya kay si Rimando. So may warranty naman yung mga ilaw natin mga boss. So kaya walang problema. Hindi gaya ng ibang kinukuha na natin. Walang warranty, bahala na. Pag na deliver na, bahala na. Wala nang warranty. So gumaganda na Gumaganda na. Okay, so ayan ganda na. Hindi pa tapos yan mga boss. So, meron pa ilalagay na tubular dito ng banda. Tapos baseboard.
So, hindi pa tayo makakapag-baseboard kasi meron pang tayo nilagay na blue sock para hindi makalat kasi pag ganitong pipintura tayo, liha, tapos nagtanggal din tayo ng kisame rito. Kaya minabuti natin na maglagay ng blue sock para hindi madama yung flooring natin. So may flooring na kasi ito. Saka marmol yung flooring nito mga boss. May pressure rin, kaya dapat ingatan. Tapos mapapansin nyo, yun, puro may cover yung mga mag-glass cabinet, mga gamit, mga TV console, par counter. So ayan, pati yung refrigerator, tinuburan natin. Pati yung kama, makita nyo doon, may cover na lahat para hindi matumihan. So mayroon kasi mag-dinis. Okay. Tingnan nga natin yung dalawang CR. So dito yung CR. Ayan o. Okay. So dito palitan ko na rin ng ano to. Maglagay na rin ako ng 12 watts na ilaw dito. Isa, dalawa. So dalawang ilaw to no. Dito sa kwarto. Oh, pati dito dalawa rin. Kaya maglagay tayo. Lagay tayo ng ilaw. So baling kukunin natin 12 watts ay isa, 1, 2, 3, 4, 5, 5 limang 12 watts yung kailangan nating panel light. Yun ang ilalagay natin sa CR pati dun sa harap. Okay. Okay. So ayan o. Ito na yung ilaw nila na may depekto. So papalitan po natin ito. Tapos ito yung kape na pinatimpla natin kanina. Ayan o, La Maison du Cafe. O, talagang kape ah. Kape talaga to ah. Okay. So dito naman yung kusina nila. Kusina nila para magluluto. So mag-alas 5 na yata eh. Parang ano sila. Tingnan ko nga yung oras kung anong oras na. Talagang ganado sila eh. Ganado silang trabaho. Oh, 5:38 na. Hoy. 5:38 na. 5:38 na. Hoy, break time na kayo. Ay, ano na, tama na yan. Bukas na. Bukas na kayo magtrabaho. 5:38 na. Sige. Oh, 5:38 na. Hindi pa kayo nakaluto. Bukas na kayo magtrabaho. 5:38 na oh. Eh, ganado sila. Ganado silang magtrabaho. Andito na yung mga bonsai. Ganda ng bonsai ni Lazaro. Ganda. Pag nayusan yan, mas lang maganda ito. Meron pa dun. May korsonada pa ako dun eh. Na bonsai. Okay, tara na. So, uwi na tayo. Ginabi po tayo. Mukhang na tayo hapon na tayo. Hapon na. Kasi nasarapan naming magkwento ni Boss Matthew Woodworks dun sa kanyang site. Tara, uwi na tayo mga boss. Let's go. A few moments later. Okay, 6:42. So nakarating na tayo dito sa bahay. Bukas ulit. Bukas punta tayo sa Ford para magpa-PMS tsaka change oil. Yan ang pupunta natin bukas. Pumili ito yung mga binili ko. Pang camping, double deck tsaka higaan. Hi. Hi kuya. I love you. I love you. Who's your favorite vlogger? Maklagonelia Vlog! Wow, thank you. Nasaan si Ian? Ian! Who is your favorite vlogger? Maklagonelia Vlog! Ikaw ate. Maklagonelia
Vlog. Wow, thank you. Kain na tayo. Ayan, higaan. Higaan. Tapos ito yung double deck. Okay. Para pa rin punta tayong site, mag-stay in, may matutulugan tayo. Meron naman na tayong tent. Ayan, pag hindi tayo komportable dun sa papag, ay dun sa pagigan natin, lagyan natin ng ganyan, no. Kung pwede namang, kung okay naman yung area, kahit double deck na lang. Ay, yung ano ba tawag dito? Hindi naman para double deck to. Ano tawag dito? Yung higaan. Yun. Okay. Hi, hi Ian. Kain na tayo. Anong pagkain? Parking ni Papa yun. Taran! Oy, tilapia. And kanin. And pusit. Ayan. Wow. Sino na Tapos yung parking na yung lugar nito. Sino na mo dati? Parking ni Papa ko yan. Hindi pag-parking ni dito na. Parking ni Papa ko yan. Okay, so ayan mga boss. Hanggang dito muna yung simpleng vlog for today po natin mga boss. So kita-kita ulit tayo sa susunod na vlog natin bukas. Magandang araw po sa lahat at God bless.